Hi guys, welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay papakita ko sa inyo kung paano mag-cut ng vinyl sticker gamit ang Silhouette Cameo 3. So, makikita nyo po guys, meron na po akong dalawang naka-ready na design. Ito po yung pinaka-base at ito naman yung nasa itaas. So, ipagpapatong po natin sila. Makikita nyo po, may nilagay na ako na rectangle dito saka sa kabila. So, para mas madali natin makabit ang sticker sa ibabaw ng base nang di tayo mahihirapan, ipapantay lang natin tong mga rectangle na to sa isa't isa. So guys, bago natin export to, kailangan natin change yung kulay nito. Gawin natin siyang black para agad siyang matrace ni Cameo 3. So pares na pares sila ng size. Pag nilagay na sa Cameo 3, hindi na sila papalitan. Actual size na tong ginawa ko. Yan. Pag i-export po natin sila or i-save yung design, dapat PNG siya. So ito na nga guys, ito yung nakasave natin na design. Nasa USB ko nakasave. Kukunin natin yung, ito ay Stay Humble Front, saka itong Stay Humble Base. Dadrag lang natin pupunta sa Silhouette Cameo na software. Yan. At dito rin. Ang susunod natin gawin ay minimize to. At kailangan natin trace ito. Hiwalay silang i-trace. Select trace. Drag mo yung mouse. Yan. Hanggang doon sa unang design lang. Tapos trace. Trace the entire image. So guys, pag dinrag ko to, oops, mali. Yung block. Yan. Makita nyo naka-trace na siya. So ito lang yung may iwan dito. Sumunod naman itong design na to. Itong pinaka-base natin. Select trace natin ulit. Drag yung mouse. Yan. Trace outer edge. Drag natin yung pinaka-design. May iwan yung trace. Yan guys. Okay, delete na natin to. Bali magiging ito yung gold. Gold sticker ang gagamitin ko dito. Dito naman sa base, black. So guys, unahin natin na iti-trace itong stay humble. So ayun guys, katapos nating matrace ang ating mga design, kailangan na nating i-cut gamit ang Cameo cutter. Pero bago yon, i-drag muna natin tong isang design palabas ng ating work page. Dito naman, i-drag pataas ng konti. Huwag lalagpas doon sa may red markings kasi hindi na siya makakat ni Cameo. Lahat lang po na makakat ni Cameo ay nasa loob lang ng red lining po na ito. Yung sakop niya lang po. Yan. Bali, gold muna itong sa ibabaw. At sumunod naman na base, ang binil na gagamitin natin ay color black. So, punta muna tayo sa send. Dito guys, ayusin natin. So, yun guys. Kailangan pala natin palitan yung working space natin. Size. Ito pala yung page setup. Sagad lang natin. Hindi, hanggang 12 lang. 12 by 12. Manual na lang. Yan. Tapos, isend na natin.
So dito, change natin yung settings. Sticker paper na lang natin. Sticker paper white. Tapos 14, 8, 1. 14, force, speed 8, passes 1. So ikabit muna natin yung cameo. Ito, unavailable pa siya. Hindi ko pa siya sinaksak. So guys, dito po, after natin ma-load yung vinyl sa cameo cutter tree, isend na po natin siya. Ito po. So guys, ito po, naka-open na ang ating cameo tree. At naka-ready na rin itong gold vinyl sticker natin. So ilalagay na lang siya natin dito. Ayan, ilo-load na natin. So guys, kalagay po natin ang vinyl sa cameo tree. Ay babalik tayo sa ating software, sa ating laptop. At sabay i-kakat na tong vinyl na to. So guys, ito na po yung nakat natin. Yan, makita nyo okay po yung pagkakat. Sunod na po natin ikakat yung backing niya. So guys, makita nyo, ito naman yung sa backing niya. Kulay black. Yan, kinakat na natin siya. Hintayin lang natin matapos. Okay, so tapos na. Unload. So ito guys, tutuklapin na natin. Ayan, ayos na ayos yung pagkakat. So ang gagawin na lang natin yan, yung una natin sticker na kinat, ipapatong natin siya dito, yung kulay gold. So guys, ito po makikita nyo. Ito na po yung finished product natin. So guys, sana po marami po kayong natutunan sa vlog na ito at supportan nyo po ang aking channel. Maraming salamat po.